Convenience at shortcut. Ito ang madalas gawing rason ng ilang nag-a-avail ng services ng mga tinatawag na fixers. Ano nga ba ang mga fixer? Sila yung mga taong nag-aalok na kaya umano nilang mapabilis ang government transactions dahil may connection umano sila sa loob. Madalas itong marinig sa pagkuha ng driver's license o sa pagpaparenew ng rehistro ng sasakyan sa Land Transportation Office o LTO. Pero nagbabala ang LTO dito. Bukod kasi sa labag ito sa batas, sa ilalim ng Republic Act No. 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, nagkakaroon din ng disruption sa regular government processes at mayroon din itong additional cost. So ginagawa ito para sa promise nila na mapasimplify or mapabilis ang proseso. But hindi alam ng mga tao na mas napapasama kasi aside from that, nag-i-impose sila ng additional cost. Ang dami nating nare-receive na complaint na nagbayad sila sobra-sobrang halaga pero walang nangyari sa ibinayad nila. Hindi po napasok sa LTO ang kanilang transaction. Ayon kay LTO Region 3, Chief of Operations Division, Attorney Sushen Sison Lazatin, patuloy ang paglaganap ng mga fixers lalo na sa social media. At nakakabahala na maraming mga tao ang nakukumbinsi at napapahamak sa mga ito. Bagamat mahirap anyang tukuyin kung ano ang legitimate transaction mula sa mga transaksyon na sumailalim lang sa mga fixers, patuloy naman umano ang LTO sa pagsulong at pagpapalakas ng kanilang anti-fixing campaign. First, we are prioritizing the client satisfaction. Patuloy pa rin po yung inspection ng LTO Regional Committee sa mga different partners or stakeholders para mapatunayan na wala rin pong fixing na nangyayari sa loob. Ongoing din ang pagpapaalala sa mga hepe o district chiefs na ipatupad ang mga tamang proseso sa kahit anong transaksyon at ipagbawal ang paglaganap ng fixers sa labas at lalo na sa loob ng LTO offices. Kung mapapatunayang lumabag dito, may karampatang penalties sa mga taong involved dito at administrative penalties naman sa mga LTO officials. Sa kasalukuyan, may 2 pending case na umano ang naitala mula sa lalawigan ng Pampanga at Bulacan dahil sa fixing. Natukoy ang mga ito dahil sa isang entrapment operation na ikinasa ng LTO, katuwang ang iba pang mga otoridad. Doon po sa mga tao, mga private individuals engaged in fixing, meron po itong kaakibat na imprisonment. Aside from imprisonment is payment of a fine. Para naman po sa ating mga opisyales, ganun din po imprisonment, fine, at ang masahol pa doon is mga administrative sanctions, katulad na lamang ng suspension, dismissal, or even perpetual disqualification to hold a public office. Samantala, mahalaga umano ang pagdaan sa mga tamang proseso kagaya ng mga seminars, examinations, inspections at marami pang iba dahil kinakailangan ito upang masiguro ang kaligtasan hindi lang ng mga motorista pero lalo na ng mga sibilyan sa daan. Pag dumaan po kasi sa fixer, we are skipping the process. So if we are skipping the process, parang binabaliwala din natin yung reason kung bakit andoon ang process. Isipin na lang natin kung anong klaseng driver ang maiproduce natin. Sa mga sasakyan naman, kung gusto natin na i-skip din yung mga proseso ng inspection, we are putting the lives of others in danger. Panawagan ni Attorney Lazatin, i-prioritize sana ang kaligtasan ng mga tao, lalo na at hindi naman right ang pagkakaroon ng lisensya. Ito umano ay isang privilege. Dumaan po tayo sa tamang patakaran, may ensure po natin at least for once na meron po tayong better road management and may ensure po natin ang road safety ng lahat. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.